Nakatakdang simula ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang konstruksyon ng 23.76 million na sports facilities sa Barangay Bacong, San Luis, Aurora. Kasama sa proyekto ang covered court na may sukat na 1,761 square meters. Nakadisenyo ito para sa mga indoor sports tulad ng volleyball, badminton at sepak takraw. Isang outdoor tennis court naman na may sukat na 195.63 square meters at 4 na palikuran ang nakatakdaring ipatayo. Ayon kay DPWH District Engineer Roderick Andal, mapapaigting umano ng itatayong pasilidad ang training at development ng mga kabataan dahil malaki ang potensyal ng mga manlalarong Pinoy pagdating sa sports. Sa ibang balita, inayos na ng PhilHealth ang membership ng mga katutubo sa Nueva Ecija. Isinusulong ng tanggapan na mapabilis at gawing madali ang proseso upang maigawad agad ang rehistro ng mga katutubo sa lalawigan. Ayon kay PhilHealth Gapan Local Health Insurance Corporation Head Angelito Creencia, kahit may mga limitasyon ngayong panahon ng pandemya, hangad ng PhilHealth na maabot ng mga serbisyo ang mga katutubo sa lalawigan. Katuwang ang National Commission on Indigenous Peoples o NCIP, Nueva Ecija Provincial Office na ipapaabot sa PhilHealth ang impormasyon ng mga katutubo na kailangang mabigyan ng PhilHealth number at ID. Magpapatuloy umano ang proyekto na ito hanggang sa maabot ang lahat ng mga katutubo sa lalawigan na kinakailangang maging miyembro ng naturang ahensya. Sa ibang balita, nakatakda na ring i-install ng Clark International Airport Corporation o CIAC ang bagong surveillance radar sa Clark International Airport. Lampas na umano sa technically accepted usefulness ang radar system na ginagamit ng airport kaya kinakailangan na itong palitan. Dahil sa rekomendasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines at upang makasunod sa master plan ng gobyerno, itatayo ang radar system sa Lily Hill, ang highest point sa Clark. Ang proyekto na nagkakahalaga ng 593.6 million pesos ay naaprubahan via the General Appropriations Act of 2020 sa ilalim ng BCDA Group parent company ng CIAC. Tinatayang matatapos ito sa Pebrero 2023. Angelica Cara, CLTV News.